Mhm. A few moments later. Ang ganda na po ng kulay mga studio. Ayan o. Ito ba yung second frying na. Para maging mas crispy. Okay na yan mga studio. Yan na po. Luto na po ang ating crispy fried chicken drumsticks. Welcome back mga ka-studio. Ayan, luto na po ang ating crispy fried chicken drumsticks. So ayan po. Yan, close up natin oh. Yan, ang sarap na pong kumain mga ka-studio. Nagutom ako sa kakaluto nito ah. So tara, pray po muna tayo bago start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara, ito na ning tilawan. Kain po mga ka-studio. Crispy po. Ngayon po, gano'n ka-juicy yung loob. Kita mo? Ang juicy. Guradong lutong-luto po. Yan. Gusto mo yung gravy ha? Isa pa.
Sa kanon naman. Init pa yun. Lamig sa bibig. Panalo mga studio. By the way mga studio, gumawa po kami ng bagong channel. Kasama ko po yung mga cousin ko. Ang name po ng channel ay Team Agik-Ik. Ayan. Yung mga videos po namin dyan ay mga challenge, mga games. Nakakatawa po ng mga games mga studio. Please like and follow po ang aming FB page Team Agik-Ik. Maraming salamat po sa panonood nyo po. Yung unang video po namin umabot agad ng around 1.3 million po agad yung views. Maraming salamat po mga studio sa suporta nyo po. At sana po, please follow po. So hanggang dito lang po ako. Bye-bye.